Sabi ko naman sa'yo, Mami. Di makaka-apekto ang relasyon namin ni Rian sa career ko. See? Mas lalo pang uminga yung pangalan ko. At isa pa, magkakaroon ako ng concert. Masaya ako para sa Liza. Unti-unti mo na talaga naaabot ang pangarap mo. Salamat, Mami. Dahil hindi ko naman ito mararating kung walang suporta galing sa'yo. Ano ba yan? Naiiyak tuloy ako. I love you, Mami. Nga pala, pwede ko ba i-guess ang kabanda ko sa concert, di ba? Gusto ko rin sanang mag-perform kasama sila. Huwag bang mag-alala. Ilalakad natin yan. Akong bahala. Salamat ulit, Mami. This is it. Congrats, Love Love. Excited na ako sa upcoming concert ng Love Love ko, ah. Thank you, Love Love. Wala na akong mahihiling pa. Kasi lahat na yata ng biyaya binigay na sa akin. Naman, masaya ako para sa'yo, Love Love. Ilang linggo na lang, mag-perform ka na sa Big Dome. Kaya dahil dyan, kailangan natin mag-celebrate. Ha? Anong... Nangingiti naman si Liza nang hilahin siya ng kanyang nobya sa isang maliit na swimming pool. Bit-bit ang isang bote ng wine. Wow! Ano to? Ani ang manghang-mangha na makita ang nagagandahang bulaklak sa paligid. Nakasinding kandila na nagmistulang bituin ang refleksyon sa tubig na may nakalutang pang mga kulay pulang petals. Sorry, Love Love. Oh, sorry, Love Love. Hindi ko naalala agad. Ayos lang. Hindi naman ako mababaw para magtampo agad. I just want you to be happy and spend time with you, mahal ko. Hindi ko alam, napaka-romantic pala ng girlfriend ko, ah. Tugon niyang hinapit ito sa bewang. Siyempre, tinamaan na yata ako ng lintik sa'yo eh. Mahal na mahal kita. Baliw ka rin, no? Natawa na rin si Liza dahil sa kapiliwan ng kanyang nobya. Akmang hahalikan niya sana itong late na bilis na naiharang ni Ria ng hawak na bote ng wine sa kanyang uso. Masyado pang maaga, Love Love. Magbabad muna tayo sa tubig at magpainit. Wika niya sabay kindat. Mas lalo namang lumapat ang ngiti ni Liza na tuluyan ang sumulong sa tubig. Masaya silang nag-inom at nagkwentuhan ng masasaya nilang nakaraan hanggang sa nakaramdam na rin sila ng kaunting init sa katawan dahil sa alak na kanilang iniinom. Maya-maya pa ay natagpuan na lamang nila ang kanilang mga sariling nasa loob ng kwarto at naghahalikan. Ilang sandali pa ay nakahiga na sila sa kama habang hindi pa rin maputol-putol ang kanilang paghahalikan. At sa puntong yon, napanganga na lamang si Liza nang si Rian ang kumaibabaw sa kanya. It's my turn, Love Love. Pero Love Love, hindi ako two-way. Hindi ko pa natatry. Eh di, subukan natin. First time ko din to, Love Love. And I'm really eager to do this. Pero Love Love. Shh, relax ka lang, Love Love. Let me handle this. Huwi ka ni Rian, sabay sisit. Nakangiting tiningnan ni Rian si Liza
na halos hindi pa rin makabawi dahil sa sunod-sunod itong kaligayahang malasap. Kainis ka, Lablab. Bakit mo ginawa yun? Hindi ako prepared dun, ha? Well. Kasalanan mo yun kasi nakalimutan mo man sarili natin. Ganun pala yun. Akala ko pa naman pinaghandaan mo talagang patumbahin ako. And yes, I did. Masarap pa, Lablab. Hindi naman masyado. Halos tumirik ng mata mo eh. Rian, ikaw ah. Nangingiti nitong dinaganans at kinilite ang kanyang nobya. Sunod-sunod ang rehearsal ni Liza bilang pag-aahanda sa nalalapit niyang concert. Hindi naman nagkulang sa pagsuporta si Rian dahil araw-araw itong nasa studio upang panoorin at ibigay ang anumang kailangan nito. Pinayagan na rin siya nitong dalawin lagi si David dahil pinaintindi niya rito ang kanyang dahilan na naunawaan naman ang kanyang kasintahan. Salamat, Lablab, ha, for being always here for me. Hindi mo lang alam kung paano kinikilig ko pag nakikita kita. Jesus, dumali ka na naman eh. Totoo nga. You are my strength. You're always welcome, Lablab. Uwi ka nito bago niya hinalikan sa ilong. Hindi maitatago ang sweetness ng dalawa at talagang mas lalo pa nilang ipinakita sa buong mundo ang wagas nilang pagmamahalan. Dumating sa puntong wala na silang pakialam pa sa kung anuman ang sasabihin ng iba. Hi, Freen. Hi, Becky. Salamat pala ha dahil pumayag kayong mag-guest sa concert. Wala yun. Sobrang thankful nga din namin eh kasi makakasama kami sa first concert ng pinaka-idol kong singer. Nangingiting tugon naman ni Becky. Nakaka-overwhelm naman. Totoo. Idol ka talaga ni Bek-Bek. At hanga ako sa katapangan ninyong dalawa ng girlfriend mga si Rian. God's will lang, friend. Kayo ba? Kailan niyo balak umamin? Nangingiting biro naman ni Liza sa dalawa. Just kidding. Tara na, magsimula na tayong mag-rehearse. Agad namang tumalima ang dalawa at pumesto sa stage. Isang linggo na lang bago itinakda ang araw ng concert ni Liza nang biglang may tumawag sa kanya at ipinalam na nag-canceled ang producer ng concert niya kung kaya't posibleng hindi ito matutuloy sa itinakdang petsa. Pero bakit, Mami? Bakit kung kailan ready na ang lahat, tsaka pa sila nag-cancel? Hindi ko maintindihan. Di ba may kontrata naman tayong pinirmahan? Hindi ko din alam, Liza. Pero wala naman tayong magagawa na kung nag-cancel sila. Teka, dito ka lang ha, at kakausapin ko lang si Derek. Halos nanlumos si Liza dahil sa kanyang nabalitaan. Hindi niya akalaing ganito siya paglalaruan ng tadhana. Dad! Tawag ni Rian sa kanyang ama nang umuwi siya sa kanilang bahay upang makausap ito. Yes, Rian. Finally,
Umuwi ka na. Dad, ano ginagawa mo? Bakit mo pinakansel ang concert ni Liza? How dare you? Para pagbintangan ako ng ganyan, Rian. Nagpunta ka lang ba dito para sabihin yan? Hindi naman yun basta-basta magkakansel, Dad, kung walang dahilan. At alam kong kaya mo yung gawin. Fine. Yes, I did. Dad naman eh. Alam niyo bang matagal ng pangarap ni Liza yon? Then I don't care. Dad, kung galit kayo sa akin, ako na lang oh. Ako na lang parusahan mo. Nababaliw ka na talaga sa tomboy na yan, Rian. Hiwalayan mo na siya for God's sake. No, Dad. Pagkatapos ng ginawa ninyo, ang isa't isa na lang ang meron kami. Kaya hindi ko hihiwalayan si Liza.